Itong box, matagal na to, hindi ko pa nabuksan. Ayan. So, buksan natin guys. Tamang-tama dahil sa sobrang lamig dito, kailangan natin to today. So, hi guys! Unbox tayo. Sobrang lamig. Sobrang lamig dito sa amin today. Kanina pa sana akong lalabas. Kaso tinamad. Dahil sa sobrang lamig, ayaw ko mag-ready. At super bigat niya guys. Wow! Wow, wow, wow! Heavy. It's a heavy jacket for sure. Oh wow, ang ganda. Wow guys. Oh my gosh. Look at that guys. Here guys. Ayan. Ayan na guys. So ang ganda niya. Ang ganda. At saka ang kapal. So this is the jacket that I've ordered online. Tapos hindi pa nabuksan, ang tagal-tagal na. So perfect timing kasi today talagang malamig dito sa amin. So susuotin ko siya. So wow. Wow, ang bigat niya. Subukan ko itong jacket, gamitin natin sa labas. Oh wow. I don't feel the cold. It is super warm to me. Oh wow. I love it guys. Kasi ang super warm niya. Super comfortable talaga niya. Thank you for watching guys. Please click like and share.